Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Retang Supu at Emma, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, just for go. The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, just for go, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Kabalen! Makamis. Nanano ko po kanyan, maya pa oras kaya kayo, Pampanga, at kareng-ega na ganang kabalen tamo na makatutok po, king kaya katamong kwentuhan ngening Aldo, bali naman po na makaniting oras, alas 12, ala tamo pong gawa nun may pagkwentuhan tampo kayong amanong si Swan, nanuman po yung kaya kayong gagawa mauto kayo, magpainawa kayo, sana po yung kakalingwang tumutok kayong kaya katamong programa pare-para sa pong pagmasabala ni amanong si Swan, ang po yung kulturang Kapampangan. Uling pwede na ko man pong makyabe king kaya katamong programa, live na live tamo king Channel 36. Makanyan mo naman po kareng kaya katamong Facebook account, YouTube account. Inya po pwede kayo pong magkomento, mag-suggest, ang po pong magpa-shout out. Kabalen. Masanting nga po yung pamuklat na ning kaya katamong Aldo, bistaman alayi Jody Byrne. Talagang siguraduhan ko kaya kayo na very kaya po yung pisabyan tamo ngayon very significant ya po para kaya katamungan. Nano pata kabalen, syempre ibiyami po kaya kayo ining balitang Menga Palyari, Keti Labuad Kapampangan. Nano pata ingamanong si Swan, ang po yung kulturang Kapampangan, ing kaya katamong gambulan at pagmasabalan ngeni pong mumunang Aldo na po ning kaya katamong paruminggo ning weekdays po Aldo ning Lunes, 5 na po ning Agosto. Opo, kabalan may kalimata na pong Aldo king bulan na ning Agosto kay bat na ning August, September. Oita na naman po yung Burr months Siguro po dakal kaya kayo ing looking forward kay nga panyatang na po ning ka siya bulan na ning kaya katning banwa. Uling very excited tanay itam po kasing Kapampangan. Mag-start ya po yung kaya katamong Christmas season ning Burr months. Inya naman kabalen karem batang Aldo po na daratang kaya katamo. Lagi tampo maging positive kareng gana gagawan tambakan ta po. Lakwas na ngayon nga Lunes itang paruminggo tamo tampo masyadong negatibo umpisan tayong energetic masaya lawan tamo itang gana positibong malilyari king kaya katamong biyeba kanita po mas lakwas tamo pong maging masigasig kabalen. O ini po, makatutok ko kaya katamong Facebook Live. Bakan tabalo ko na, manalbe kayo. Ayan, kalupa na mo pong ning kaya katamong avid viewer, Tita Natalia Diaz na lagi pong manalbe. Kaya katamo, po. Makanyan mo naman, happy viewing po to Koyang Raul at sing Lats Miranda na po ning Sampaloc, Dolores, City of San Fernando. Balo po, Dendi Koyang Lats, pong Koyang Raul, Kabusnina, Kanuning Karelang, Tindahan, sasabihin niya naman pong mibubusni, ing telebisyon danong nuka rin makatutukla po keng CLTV 36. Inya naman gaya ganang programa tamo po. Balo dala po rin kaya katamong avid viewers na laganas pong manalbe kaya katamo. Kalupa na pong wak Ching Natalia. O ini may comment na Ching Natalia. Alayo po Jody. Kaya po itang kayang obligasyon bilang tatang ng Harper o ita. First day na pong Harper, bintayaning Jody Byrne po.
Ikaw yung Pits Antonio, aning Gardena, California, na Zumba Craze keng FB. Opo ko yung malapit na yung Pasko. Looking forward ko yung Pits nung malawis kang muli. Pasyalan nyo kaya pong pasibayong Jody Burr. Ne po? Ikaw yung June Roque. Hello ko yung June. Thank you for watching. Ko yung Joel Stephen Manalo. Shout out kanu kang Jairus and Makoy. Yan! Jairus and Makoy. Aga na ka na kayong koyang Joel. Itita Ditas Dizon Simbulan, itita Ditas ne, lagana siyang mag-share, ulam kaya katamo. O ini paksing talapia kaning ulam daw. Wow, kanyaman. Potang kaya ba na ning Jody Burke ang Harper, tita Ditas, abyan mo kayo. Muntay kaya kayo bayang ulam, paksing talapia. Wow, Manal Bea naman kanu. Ayan, si Joe Asuncion talagang, John watch out, Ray Adriano Bravo Jr. Laban lang, wag kang susuko. Get well soon kanu kang Lolo Ray. Bravo! Bravo yan. Ay, Manal Bea, Lolo Ray. Hello, Lolo Ray. Nano na naman. Namis na ka, Kenny. Da ka akakit ngayon ni Lolo Ray. Get well soon kanu. Anong choy-choy? May nano ka, Marilo? Ayan. O, sige po, Karing ganang epa po magpa-shout out, epa magpa-comment. O, ini po. Inay na po yung chance yung kapong 1 o'clock, Live na live tamo. Inyaagad ko lang pong abasa. Rin kaya kayong shout out, ang pong komento. Anyway, congratulations, O, ini, balo ko po magbiba. Laring Pilipino, rin kaya katamong kabalan. King gintong medalyang ikwana pong ning kaya katamong kabalan gymnast ay Carlos Yulo, Congratulations. We are very proud, syempre, may medalya tamong ginto for the second time kay Olympics. And another gold na naman po, kasi yan yung minuna, dininanta ng gold, Carlos, kay floor exercise. Ngayon naman kay vault events. Balo yun po. Maka-proud na balambus ni kayong Facebook ko, akakit ko, congratulate tayo, ining kaya katamong atletang kabalen, o nang syempre po, atin mo nawang mag-bash, karetang mag-grip, lakwas na po retang mag-planong tagal 2022, 2025 elections, maragot ka nurugo, maragul ko paletrato kang Carlos Yulo, wapi naman po kabalen, ini po inga moment, balo yun po inga moment ay ni for an athlete, kalupa na pong Carlos, ana pong kalaga din nga makanining pamikatagon. Inya biyetane po karela itang limelight, itang momentum. Ibiyetaya po kang Carlos Yulo. Lakwas na epamang po yaring kayang laban. Talagang pakikwana na po na ing Pilipinas, manikwata mo pong dakala medalya. Anyway, value po. Ini po po masagli ing gagawan na rin kaya katamong atletang makipaglaban po kay nga Olympics ela po training pa banwa rin, adwang banwa po. Value po ay Carlos Yulo at the age of 7 years old po, mag-training pong gymnastic. Kanya po isipan nyo, 24, 7 years old, mag-start the age of, ngayon 24 17 years. Po, alaya pong gewa no magbale-balentuang yang antikanita, po. Baka nita po, in Pilipinas, adi naning galal, baka nita po, itamo po maging proud, tamo po kareng atleta, tamo kanya nung nanuman po itang mibye, itang mibye kang Carlos, deserve na po ita, uling for 17 years, yan po, ing kayang hinarap, yan po, ing kayang gagawan. Sana po rin, alawang mo po Carlos, nung nesega na ganap pong atletang Pilipino, suportahan tamo at maging proud tamongan po karela. Again, congratulations to our Filipino athletes, especially to Chris Yulo. Yan, sana dakal tapak pong medalya, mga di tamo pong abe-abe para ka rin kaya katamong atleta. Ngayon naman po kabalan, Pota, retang kaya katamong magpapansit, or magpasyangay, magpaspageti, ken. Ninula rin kaya katamong bida ngening Aldo, pakita na lareng mag-birthday. Yan po, from St. Mary's Academy, Baliwag, Batch 77. Happy birthday po kanukang Diche. Balok po kaking Bulakenyo, yung Diche is ate. Second eldest po na kapatada babae, Diche nga usda. So, Diche Tina Pancho, Congresswoman of 2nd District of Bulacan. Happy birthday po, Congresswoman Tina. Sana po pagkaluban na kayong masika na kataon.
baka Tagalog si Congresswoman, sana po pagkalooban kayo ng ating Panginoon ng kalakasan ng isip at katawan para po mas magawa ninyo ng maayos ang inyo pong katungkulan bilang representante po ng inyong distrito. Happy birthday po to Diche Tina Pancho. Ala ng aliwa. O reta po nga po may kapagpa-shoutout. Reta po mag-birthday tamong August 5. Yo po, kakalingwan. May kibati Lolo Ray. Ana, hello kay Jo. Atin ko lagnat. May lagnat daw si Lolo Ray. Pagaling ka, Lolo Ray. Aching Graysel Marisimbula Neme ay lalo kang lalago ni Aching Malago. Salamat po, Aching Graysel. Nakalalagwang kayo po, Aldo. Aching Graysel, mabilis ang makeup mo yan. Okay po. Paulo G. Santos. Aro, mumuran ka no kay Angeles City, anang Paulo G. As na kanong kasikan. Bak na balen. Mumuran ka no kay Angeles City. Ana pong Dario kunanan, siguro Angeles siya naman ikong Dario. Maurang ugto po na ano patakay ni pong San Fernando, na di nga datang ko ne, mapaliya aslag po yung Aldo. O nang itam po nga Fernandino, sampore malapit kayo nga lugar ay ni ne, eyo po kakalingwan. Nenenggat panapon po ta, kasi minsan moving inguran from north papuntang Makanyan, medyo mimingat tampo, balutan naman, Diyos ko, kapilan pa mo, aranasan tamo yung flash flood. So ingat-ingat po magdala tamong payong. Lolo Ray, sabi ni Joshua Mandap, sagot ka sa QOTW natin. Ang hinihintay namin ang sagot mo, natin tamo pong patagal, birthday greetings. Yan, lawen tayo, nino pa yung mag-birthday tatagalayan? Okay. Diyos ko naman, kayo kaya beye, nereyero ko reading letrato, kaya katamong dating kaya be CLTV 36, Maika Palma. Happy birthday, Maika. Maika, no ka rin ka man ngeni, hanggang alaka kayo ni keng CLTV 36. Sana enjoy mo, kaya kang biye, at lagi mo kaming aga na ka. Mo kakalingwan, pilang ka. Tinabang pabulan na lay, Maika. At ika pa rin utang pansit kay ni Keng CLTV 36. Ching Natalia, masayang pa maglakbek ang Nars Jai sa Lunga and Janu. Sana miras kayong alang kasasagkulan King Canada. Ay Mama Cola pala, mimingat kayo po, Miss Jai and Sir Janus sa Lunga. Kaya kayo pong pa magbiyahe going to Canada. Yan, kabalan, ngeni po, wala kayong shout-out, wala kayong greetings, pwede na comment pong makibat king kaya katamong question of the week. Nanin ko tang tamo? Reng malugod, reng showy, showy king karelang lugod. Retang, ating mo rin PDA, anong PDA? Kasi reng aliwa, miyayaliwang forma yung gagawan tamo to express love, makanan mo papakit. Nakaluguran kaya kang boyfriend, girlfriend, ng asawa mo, Share kaya kami bakang taabalo da rening Golden Boys of CLTV 36 nung makanan mo dang pakiting karelang lugod, lalo na kang Lolo Ray. Paano mo? Tagalog ka pala yung Lolo Ray. Paano mo daw pinapakita na mahal mo ang iyong asawa? Looking forward ako sa iyong sagot. Maililareta keng tinatawanan ka ng mga nasa studio. Ba't ganyan sila? Pag wala ka, para kang pulutan, parang sa inuman, kung sinong wala, siyang pulutan. Yan. Ngayon po, puntalantanin, kaya katamang good news for today. Kaya katamo pong masanting balita kay Tipulabod Kapampangan. Kaya katamo pong balitang balan. Asungkit po kabalen ng Central Luzon ng pekamarkala bilang dareng local government units ami pasar keng Seal of Good Local Governance. Ito pong hausan tamong SGLG para kay banwang 2023 po. Yung Seal of Good Local Governance ay banwahan niya pong performance assessment and recognition system na po ng Department of Interior
and Local Government o DILG para po kay banwang 2023 po kasi minabot kano kay 84 ding munisipyo ang popong syudad king Central Luzon ing mipasar at nominado kay SGLG. Deni po ne 64% ning ganaganang LGUs po kay Central Luzon. Agpangkang DILG Regional Director Attorney Anthony Nuida, ini na po yung kadwang beses na may kakwayang kamatas abilang dareng SGLG passers in kaya katamo pong reyon. Ngayon pong banwang 2024 niya po, target na po kano na mipasar lareng 110 LGUs kaya nga reyon o 80% na po deng seganaganang lokal gobyerno. Bang po mag-qualify at mipasar po ne, dapat agam panana po ning LGU nga pulong governance areas, lalam na po ning Republic Act number 11292 o ing SGLG Act of 2018. Ini po yung Financial Administration, Disaster Preparedness, Social Protection and Sensitivity Programs, Safety, Peace and Order, and Business Friendliness and Competitiveness. Kaya baya mo naman po yung Environmental Management, Tourism, Heritage Development, Culture, and Arts programs na, at saka po yung Programs for Sustainable Education, Health Compliance and Responsiveness, at saka po yung Youth Development. Kasanting po nga daramdaman ng Makanyan, burina pong sabyan, ng katampong LGUs ne, makatalukila po kareng sistema, bakanta po itang good local governance, ita po nga masanting, mayap, pamanibala po kay karelang balen, at tatalukyan din po, at ita po, masanting pong balita, itang masanting itang tatarget anda, from 80 SGLG passers, tamo po last 2023, ita target anda 110, 30 pong municipalities and cities po, midagdag sana po akwanen ning DILG ta at sana po pagobrandeng masalese ring kaya katamong local government units. Kabalan value po ng kauran, baluta naman po, kaya na po itang magpaulo tamo, magpa-check up tamo, mga hospital tama, admit tamo po nepo, at na pong kaulaga, itang atin tamo pong health insurance, at masanting po ken, kaya katamo pong PhilHealth, Philippine Health Insurance po ne, metong niya talagang karengkayan tabi, tamo, baka nita po impa magpa-hospital tamo, eya po makanita kabayat, at tamo po tatakot magpa-hospital kasi balo tamo na atin tamong diskwento, atin tamong benepisyong tanggapan. Yan po yung kaya katamong pisabyan, kaya be po, reni pong pamuntok na ning PhilHealth keng pa, magbalik na po ning nano pata. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantol retang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Ang tatatak king Palasa, ring tilapia at buro king Kandaba. King Masantol retang Supu at Ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga. Ang lutudang tatatak, king Palasa. Ring tilapia at buro king Kandaba. King Masantol retang Supu at Ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal. Maya paugto po, kas pasibayo kabalen, Baliyo po, ini pong bisita tamo ngayon ng Galdo Didinan kaya pong challenge and later baliyo na, uli po ngayon po Kapampangan ng bisita tamo and very kaya po significant ya, not only for Kapampangans, ini pong pisabyan tamo, please allow me na mag-Tagalog tamo po in Filipino po. Bakanita po retang Kapampangan, yung ating po mga kabalen all over the Philippines, all over the world na po na nakatutok po sa ating programa ay maintindihan po ang ating kwentuhan. Sino po ba sa atin, sa ating mga Pilipino, yung nagpa-hospital na hindi po nakakuha ng benepisyo sa PhilHealth? Almost, no? Siguro po, lahat tayo talaga ay nakinabang na po sa pagiging miyembro po natin ng PhilHealth. Pero ito po ang magandang balita na hindi po siguro po marami sa atin ang hindi nakakaalam na mas pinalawig pa po ng PhilHealth ang kanila pong mga benepisyong handog po sa atin sa ilalim ng Universal
Healthcare. Ano po? At para po higit nating mapag-usapan yan, although very busy, no, yung bisita po natin, no, talagang binigyan po nila ng oras na mapag-usapan po natin itong universal healthcare na ito. Makakasama po natin si Dr. Rowena Sabat San Mateo, ang Acting Branch Manager po ng PhilHealth Regional Office 3 Branch A. Welcome sa Nanupata, Doktora. Magandang araw po sa lahat. Yes. Doc, baka yung challenge ko sa inyo, sabi ni Ma'am kasi, 2003, nandito na po siya sa Pampanga, sa PhilHealth. Baka meron kayong alam na greetings in Kapampangan, Doktor. Okay, magandang araw at mayap magto sa inyong lahat. Yeah. Yan, no? Tingnan nyo naman po, pinagsikapan po ni Doc Weng na siya po ay ma-greet po niya kayo in Kapampangan para po sa ating mga kabalen na Kapampangan. Doc Weng, baka meron po kayong mga shout-out bago tayo pumunta sa ating kwentuhan. Siyempre, shout out sa lahat ng PhilHealth Regional Office 3 staff and officers. At sa ating sa officers and staff din ng PhilHealth Regional Office Branch A and B. Yan. Yes. Na nasa San Fernando, Pampanga at yung ating Branch B sa Malolos, Bulacan. Yes. Doktora, pag po sinabi nating Branch A, ano po yung mga sinasakop ninyong lugar? So, under ng Branch A ay ang Pampanga, ang Bataan, Zambales at Tarlac. Yes, yung Branch B. Yung Branch B, yung tatlong probinsya na naiiwan sa Region 3. Okay. Aurora, Bulacan, and Nueva Ecija. Sa bagay, masyado po kasi nga Malawak. malawak. Opo, kaya kailangan po ninyong ng mga katuwang. Yes, opo. Eto ma'am, para marami po tayong mapag-usapan ba, didiretsahin ko na po kayo sa mga tanong, gaano po ba kalaking pagbabago itong dinala ng Universal Healthcare Law natin sa mga papel na dapat gampanan po ng PhilHealth? Okay, gusto ko munang i-share, ipakita sa kanila lahat ang librong ito. Yes, Okay? opo. Ayan. Dahil ito ang batas na nagbibigay ng alituntunin para sa pag-implement ng National Health Insurance Program na ang gumagalaw or ang nagpapa-implement ay ang PhilHealth. Okay? So, gusto ko lang liwanagin din na lahat ng ginagawa ni PhilHealth ay naaayon sa batas na yan. So, binanggit mo kanina, Universal Healthcare na tayo. Dahil dito sa Universal Healthcare Act na ito ay naging in-implement noong November of 2019 pa. Okay? So, layunin ng batas na ito na palawakin, ibig sabihin, tugunan ang kalusugang pangangailangan ng lahat ng Pilipino. All Filipinos, walang etsapera. Sabi mo nga kanina, kaya nakarehistro ka sa PhilHealth o hindi, sa oras na tumutong ka sa hospital at kailangan kang i-admit, hindi ka maaaring tanggihan ng kahit anong hospital na accredited sa PhilHealth. Mismong hospital ang makikipag-ugnayan sa PhilHealth Region 3 para ikaw ay marehistro at magkaroon ng PhilHealth Identification Number. Yes. Ma'am, kaya pala universal, parang pangkalahatan, Yes. no? Ang ano ko lang dito, Doktor, kapag sinabi nating pangkalahatan, for example, para po mas maintindihan po ng ating mga kabayan, ako po ay hindi miyembro ng PhilHealth, tapos first time ko sigurong ma-hospital, ano po. Paano yun? Paano ako magiging automatic ba? Magiging miyembro ako? Ang sinasabi nating automatic ay ang pagbibigay sa iyo ng benefits ng PhilHealth. So, ibig sabihin, tawagin na rin nating automatic member. Pero, kailangan mo pa rin mag-fill out ng aming PhilHealth Membership Registration Form or PMRF. Kasi, syempre, kailangang mapabilang ka doon sa rehistrado, bibigyan ka ng PhilHealth Identification Number. Ora mismo na pagtungtong mo sa ospital na kailangan mong ma-admit. Yes. Si hospital na ang magpa-facilitate ng, magbibigay sa'yo ng form, fill upan mo yon and then ibalik mo sa kanila, hospital ang makikipag-ugnayan sa PhilHealth para ikaw ay marehistro. Yes. Alam niyo po, Doktora, actually yan, dahil po yung kapatid ko, kapitan, pag may na-hospital, nagpupunta sila sa kapatid ko, agad nilang sinasabi, Kap, wala po akong PhilHealth, agad nilang sinasabi yun. Kaya buti na lang po yung, siguro yung mga kapitan, well aware po sila sa Universal Healthcare Law, ano po, sinasabing na kahit wala kang PhilHealth, automatic magiging miyembro ka. Pero ang ano doon, Doktora, for example, ayun, na-hospital ako, naging automatic member ako. After ko lumabas ng hospital, may mga ganito talagang tao na hindi na magbabayad.
Hindi na magbabayad. Ibig sabihin, paano yun? Dapat magbabayad ka na, itutuloy-tuloy mo na ang pagbabayad para mag-continue rin yung mga benepisyo na Okay. tatanggapin mo. kung Sa sakali. bisa rin nung itong Universal Healthcare Act na ito, nakatalaga dito na pinaghiwalay ni PhilHealth yung usapin ng pagbabayad or pag-update ng bayad at usapin ng paggamit ng PhilHealth sa oras na kinakailangan mo ito. Maaari kang ma-admit gamitin ng PhilHealth nang hindi updated ang payment or first time mo pa lang, i-rehistro ka pa lang. Okay? Ang problema kasi natin dito, yung tinatawag nating mga self-earning. Kasi yung government employed, private employed, nire-rehisto nila Yes, yan. automatic. Okay? Yung mga professionals, nagre-rehisto din yan. So yung ating mga self-earning, na dati ang tawag natin doon, individually paying member or voluntary, ito yung may ganitong concern sa atin, no? Yes, correct. Na pinaghiwalay kasi namin eh. Hindi namin kukwestiyonin ang bayad mo sa oras na pangailangan mo. Pero ibig sabihin nun, i-update mo pa rin siya. Once na nakalabas ka na. Or kahit na during confinement, bago ka lumabas, pwede kang mag-update ng premium payment para sa PhilHealth. Yes. Kailangan din natin kasing maging stable ang ating pondo, correct, di ba? correct. Dahil sa ngayon, patuloy na pinalalaki ng PhilHealth ang ang mga presyo or amount ng ating coverage ng mga iba-ibang sakit. Yes. Pero alam niyo po, doktora, malaking bagay po 'yon. Kasi for example, dati kasi 'di ba, pag hindi ka updated, hindi mo magagamit. Pero ngayon, kahit hindi ka updated, magagamit ka given na magbayad ka i-update pa rin. mo. Kasi dati dapat updated 'yan before ka ma-admit. Pero kaya malaking bagay po talaga yung ating nilaalaman po ng Inalis na batas natin ito. yung required months ng premium bago ka ma-hospital. Kailangan may 9 months Yes, ka, may 6 months, correct. may 3 months. So, inalis na lahat yan. Pero sa batas, meron pa ring obligasyon ng ating member na magbayad ng premium. Yes, alam niyo po, actually, isa po kami sa mga nagbenepisyo dyan. Yung we are very surprised na may gano'n. Alam niyo po, hindi ko pala binasa talaga yung IRR. No? Pero po kasi yung asawa ko po, kasi para nakita po nila yung mga totoong senaryo, no? Yung ating pong mga manonood. Dahil po yung asawa ko, nagbabarko kasi, okay po, updated. Na ano po siya, for 9 months, hindi siya nakasakay. So, hindi updated yung PhilHealth niya. Na-hospital yung anak ko, sa kanya po naka-beneficiary niya. Nakalista. Opo. Sabi ko, hindi na naman natin magagamit. Ko na lang, ililipat ko na lang sa akin yung anak ko. Alam niyo po ba, sinabi sa amin, kahit nga po hindi updated, yung 9 months na walang bayad yung asawa ko, ay yun, nagpa-update lang. Tapos, okay na. Okay. So, ang ganda po ng bagong polisiya po natin, Doktora. Pero gaano na po karami? Masasabi natin, syempre, alam naman po natin, automatic kung member ka. Pero kung bibilangin natin, gaano na kalaki ng ating populasyon po ang naging miyembro na po ng PhilHealth? Sa ngayon, ang nakatuon na lang ang pansin namin doon sa mga lugar na talagang mahirap abutin, no? Yung mga tinatawag nating geographically isolated, no? Na talagang malalayo sa syudad. Yan ngayon, ang Region 3 particular, tinututukan itong mga GIDA areas na tinatawag natin. Actually, more than 90% na nakalista na sa PhilHealth nationwide. So, konting-konti na lang yung mga hindi pa nalilista na kailangan ilista dahil siguro, yun nga, malayo sila. Pero yan ay pinupuntahan ng PhilHealth. Bundok man at dagat ay tinatawid ng PhilHealth para makapagparehistro ng ating mga kapwa Pilipino na nasa isolated na lugar or mahirap marating na mga lugar. Yes, at saka siguro hindi po sila well-informed dahil din po sa kalagayan ng limited yung communication, yung mga ano. Tsaka syempre ma'am, kagaya po ninyo, kung di nila maririnig, ako kung kulang yung pagbabasa ko, alam niyo po yun, kaya maganda rin po talaga yung ginagawa ninyo. Pero Doktor, sino po yung mga qualified na makapag-avail sa mga naman po, sa mga dependents po ng mga miyembro? Okay. Ang isang miyembro ay pwedeng magdeklara ng kanyang dependents, unang-una na ang kanyang legal na asawa. Okay? Legal na asawa. Sabi ko. although ino-honor din natin kasi ang mga Muslim, di ba, they are allowed. So, basta meron silang kapapilan, yung ating mga Muslim na kapatid, na legal yung kanilang kahit more than one na wives, tinatanggap yan ng PhilHealth, ino-honor yan ng PhilHealth. Pero in general, yung legal na asawa ng Pilipino is, yung kasal, isa lang.
And then yung kanyang mga anak na wala pang 21 years old. Kasi automatic, kahit nakalista yung anak mo, basta nag 21 years old na siya, idadrop na siya ng system. Yes. So, kailangan na niyang mag-member ng sarili niya. And then yung ating mga magulang naman na 60 years old and above. Kaya lang ngayon, meron na tayong hiwalay na membership sa ating mga 60 years old and above na nagtrabaho man o hindi. So yung mga hindi nagtrabaho, under sila ng senior citizen group. So libre ang PhilHealth nito basta magparehistro. Meron naman tayong tinatawag na nag-60, nag-retire sa trabaho, yung lifetime member natin na libre na din ang PhilHealth nila. Yun ay may record sila na nagbayad sila ng 120 months o katumbas na 10 taong pagbabayad sa PhilHealth tapos nagretiro. After magretiro, libre na din ang PhilHealth nila. Okay. Ang ganda po nun. Parang sa SSS, pag naka 10 years 10 ka years or ka. ilang months din yun, automatic ka na pension. Pero doktor, ito po ang isang pwede pang senaryo, doktora. Ang magulang ay hindi PhilHealth member. Na ospital ang anak na below 21 years old. Paano yun? Kung ang magulang mismo ay hindi siya dependent ng sino mga miyembro ng yung kanyang magulang ay hindi miyembro ng PhilHealth. Paano 'yun? Kung buhay ang magulang at kasama naman niya sa bahay, magrehistro ang magulang. At isabay na ideklara ang kanyang anak. Oy. So, karampatan lang na mag-submit ng, of course, ng katunayan na sila yung mag-ina or mag-ama ng mga supporting documents tulad ng birth certificate. O yan po, no, sa ating mga magulang dyan, no, narinig nyo po si Doc Weng. Naku, magparehistro na po tayo, magpamiyembro na po tayo. Doktora, siguro sa ating pagbabalik, no, para mas maintindihan, kasi may mga mentality yung ating mga kabalen na kung hindi nila kailangan, Hindi sila magpapa. Yes, hindi sila magpapamiyembro. Siguro yung po yung isa sa mga kailangan nating sagutin na kung ano yung kagandahan nung talagang miyembro ka na even before ka pa mga ilangan. Ano po? Okay. Sige po, mga kabalen, no, alamin pa natin yung iba pong mga benepisyo pong handog ng PhilHealth para sa inyo sa pagbabalik po ng ating programa, Doktora Nanupata. At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando,
Ngunit makamis ding papasko ng kanyaman ni papasyal Pampanga. Tang luto dang tatatak king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng apong iruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga Nagbabalik po ang Nanong Patat. Kasama pa rin po natin si Doc Weng, ang branch manager po ng PhilHealth Regional Office 3 Branch A. Yan, Doc Weng. Ito po kasi yung isa sa mga katanungan natin kapag pagdating po sa pagbabayad. May pagkakaiba po ba sa benepisyong matatanggap ng isang updated, because lalo na yung mga working po natin, members, at dun sa nakalimutan nilang mag-update ng kanilang membership premium na binabayaran. Okay. Tulad ng sinabi ko, nakalagay sa batas na hindi gagamitin or hindi madideprive ang isang PhilHealth member ng kanyang benepisyo sa PhilHealth kahit hindi updated. Pero may nakalagay din sa batas na dapat sila ay magbayad at ang PhilHealth ay binibigyan ng otoridad na magpataw ng interes. So, dumaan ang ating pandemic, hindi namin na-implement ang interes. Naka-waive yan hanggang ngayong taon na to. So, yung mga kababayan natin o mga Pilipino na hindi nakakapag-update po ng premium, ito na po yung time para mag-update kayo, pumunta sa pinakamalapit na local health insurance office ng PhilHealth. At actually, ang sinisingil po namin ay simula lang nung i-implement ang universal healthcare. Okay, napakagandang na po yun, napakagandang laban na po yun para sa ating PhilHealth members. Tsaka isipin na lang po natin mga kabalen, ang dami pong mga na-hospital, kung hindi natin babayaran yun, kumusta naman po, pag na-bankrupt ang PhilHealth, hindi naman po natin masasabing hindi tayo mga kailangan ng benepisyo ng PhilHealth o mga hospital sa isang miyembro ng ating mga kapamilya. So, magbayad po tayo. Magkano po ba ang premium ng premium contribution? Ang batas na ito, gusto ko rin ipakita sa kanila, no? Ang nagbigay ng schedule kung magkano ang babayaran. So makikita nyo dito sa page 72, mula nung inimplement natin ang Universal Healthcare Act, may schedule tayo kung ilang % ng monthly income kukuhanin ng ating premium. Ito ay na-apply din sa lahat. So kung meron kang 100,000 pesos na sweldo, makukuha mo yung maximum na premium payment na kailangan as compared dun sa may income na 10,000 and below. Kung saan minimum ang makukuha nila na premium na computed premium payment. So ito, sinasabi ng batas na mula 2019 nag-start tayo sa 2.75%, naging 3%, naging 4%, at ngayong 2024 hanggang 2025 may schedule tayo na 5% of monthly income ang pagkukunan. So kung ang income mo naman ay 10,000 and below, pareho pa rin. Na magkano yun, Doktora? 5% of 10,000 is 500. Kung ang monthly income mo ay 9,000, 500 pesos pa rin. Okay po. So monthly po yun, Doc Weng. Kasi nag-set tayo dito nung tinatawag nating income floor, yung pinakamababang pagbabasihan ni PhilHealth, at ang income ceiling, yung pinakamataas. Kung sumusweldo ka ng 100,000 sa 5%, magkano yun? 5,000. So, kung empleyado ka, hati kayo ng employer mo. Yes, so, tig-225 kayo. So, yung mga nagtatrabaho na malaki din ang sweldo, malaki din ang binabayad nila as compared dun sa nagdi-declare ng 10,000 and below ang income. Yeah. Okay? Ngayon, kung higit sa 100,000 ang sweldo mo, nandun ka pa rin sa 5,000 pesos. Okay. Tulad din ng pinakamababa na nasa 500. Yes. So yung mga kabalen natin dyan, wag na kayong magtaka kung bakit yung katabing bahay ninyo na walang trabaho ay mas for example, malaki ang sahod ninyo, tapos yung katabing bahay ninyo, 500 lang sa isang buwan, tapos kayo 5,000. Wag na po kayong magtaka. Yeah. Ang premium po ay hindi fixed. Ito po ay batay sa... Kasi ang tatandaan ko dati, di ba, pare-pareho lang yung wala tayong kinukompute na percentage of monthly income. Yan.
Yan, okay. At least po mas naiintindihan Meron lang akong natin. gusto Sige idagdag. po. Doon sa talagang walang pambayad, kahit 500, pumunta sila sa social worker. Meron tayong mga certified social worker sa munisipyo, meron din ang hospital na certified social worker. Kailangan, kumbaga sa isang doktor, may PRC siya, no? May lisensya okay, na social worker. Yun ang pupuntahan nila at humingi sila ng certification na sila ay walang kakayanan na magbayad. O yung tinatawag na financially incapable, na nakasulat din dito sa ating batas. Yung tinatawag namin na FI, financially incapable. Pag meron silang certification, dalhin nila sa PhilHealth yon, mag-fill up ng aming form, hindi na sila sisingilin. O yun. Kasi papasok na sila dun sa subsidy ng national government. Okay. O yun po pala. No? Sa mga wala pong pambayad po yun, no, mga kabalan, hindi po dun sa mga... hindi Sa po mga dun sa mga... umiiwas na magbayad. Yes, umiiwas na magbayad. Naku, Diyos ko, nakakaano naman po kung tayo po ay... magsasamantala po sa mga magkakataong ganito na ibinibigay po ng PhilHealth sa ating mga mahirap na kabalan. Pero yung pong dating mga sponsored members, di ba may mga sponsored members ang government? Dati kasi nagbibigay si Nanay, yes, Vice Governor Lilia Pineda. Sa ngayon, inalis na sa Universal Healthcare Act ang sponsorship ng mga LGUs natin. Yes. Pero ang national government, tulad nung binanggit ko kanina, na once na may certification na siya ay walang kakayanang magbayad, galing sa ating social worker, i-charge siya sa national government. Yes. Sila ang magbibigay ng pondo. Yes, kasi may natatandaan po ako nagpupunta doon sa amin. Sabi nga, yung sa akin galing sa Kapitolyo, hindi ko binabayaran. Babayaran ko po ba yun? So, i-check po ba niya kung kailangan niya, meron siyang kailangan bayaran? Oo, kasi ang effectivity ng binigay na card na yon ay 1 year lamang. So, pagka yun ay nag-expired, alin sa dalawa, parang self-employed ka. So, dideklara ka ng self-employed. Kung ang income mo naman, papasok na yung ating kinukompute na monthly income. Kung meron kang 10,000 and below, magbabayad ka ng 500. Kailangan nilang i-check kasi baka expired na yung kanilang sponsorship. Ngayon, kailangan silang tumuloy bilang self-earning individual o yung tinatawag natin na voluntary member. Yes. Meron din ako natatandaan, Doktora, yung mga 4-piece members, poorest of the 4 families, merong membership na no balance billing. Yung, as in talagang nagzi-zero yung kanilang billing kapag Yeah. Tama ka po dyan. yun. Ngunit yan ay pinalawak na. Yan ay nasa lumang batas bago pa ang Universal Healthcare Act natin. Opo. Sa ngayon, yung tinatawag nating no balance billing, parang binigyan na rin natin ng bagong term na no co-payment. No co-payment. Ibig sabihin, sasagutin ni PhilHealth ang bill, wala na siyang karagdagang pang babayaran. Ito ay yung para dun sa ating members na naka-confine or inadmit sa tinatawag nating basic or ward accommodation. Yung shared room na may binibigyan ng regular meal, naka-electric fan, hindi yung suite room. Basic or Yes, ward correct. accommodation, lahat ng members ng PhilHealth, both in private and government hospital, pwedeng maka-avail ng no balance billing. Basta ang room is basic or ward room. Yes. So, ibig sabihin ng doktora, kahit yung mga gamot, yung iba bang binabayaran na, sagot ninyo because they are, nasa ward po sila. Oo. Tama. Okay. O, yan po. Ang ganda po, no? Kasi ang natatandaan ko lang, dapat nasa government hospital ka dati. And yung, Yun yung dati. Pero nung Pero lumabas ngayon. na yung ating Universal Healthcare Act, ang naging basihan na natin ay yung type ng room. Yung basic ward accommodation. Yes. Doktora, saan po ba makukuha mga to? As in, very interested ako kasi ako mismo, no, I am very surprised sa mga ganitong kalaking development sa PhilHealth na hindi ko alam. What more yung ating mga mamamayan na tamad magbasa. Alam niyo po yun? Ito ay binigay lang din sa PhilHealth na copy, no? Pero actually, pwede mo siyang i-download. Okay. Masa-search mo siya sa internet Yan, para mabasa. Yes, kung mga kabalen, i-download nyo na po yan para hindi ko kayo kagaya na nasusurprise talaga. Alam mong wala masyad na hospital sa amin, doktora. Kasi hindi... Mas gustuhin na natin na wag tayo Yes. mag-hospital at Opo. tumulong na lang tayo kahit Yes. magbigay tayo ng contribution natin. Doktor, aside dun sa mga nakukuha natin kapag tayo ay na-admit, ano pa yung mga benepisyo ng PhilHealth para po sa ating Okay. mga kabalan? Nung una, ang benefits ng PhilHealth ay para sa inpatient na tinatawag o na hospital. Correct. Okay? Opo. Pero marami din tayong outpatient benefits. Okay?
Ang outpatient benefits natin kasama ang hemodialysis, yung radiotherapy. Sa chemotherapy kasi minsan kailangan mong i-admit yung pasyente pero kung kaya niya ng outpatient, pwede rin. No? Pagkatapos ng chemotherapy, pahinga lang yan ng konti tulad ng nagdadialysis, pwede nang pauwiin kung walang nararamdaman. Okay? Then meron tayong mga minor procedures, yung excision. Ibig sabihin, may bukol ka ba sa noo, may bukol ka dito sa braso na tatanggalin lang siya, outpatient, pwede yon, binabayaran ng PhilHealth yan. And then, marami tayong malalaki, meron tayong malalaking benefits na malalaki ang amount. Yung tinatawag namin na Z. Opo, Z as in benefits. Oo, parang Yes, kidlat correct. yan sa lakas. Z benefits. Z benefits na malalaking amount ito. Umaabot ng kalahating milyon, 100,000 to kalahating milyon. Meron tayong listahan ito sa aming website. Opo. Okay, na Yun pwede yung parang nilang yata sa makita. mga may kidney transplant, if I'm not Kidney mistaken. transplant, yung ating coronary artery bypass graft, yung inatake na sa puso na kailangang ayusin ang ugat ng puso para mabuhay siya ng maayos ulit. Meron din tayong implants na under ng Z benefits na may listahan tayo. Yes. Ang gusto ko lang bigyan ng diin, itong mga Z benefits na to, hindi lahat available sa ating mga accredited. Yes. Kung hindi, available sa contracted. Accredited na pero kinontrata pa ni PhilHealth na magbigay ng mga Z benefits. Kasi ang Z benefits, kinakailangan ng espesyalista, ng mga equipments ng hospital na dapat ay kompleto at makakatugon dun sa ating kamukha ng operasyon sa puso. Ang isang taong ooperahan sa puso, hindi lang cardiologist ang kailangan. No? May pulmonologist, baka kung may diabetes pa yan, may endocrinologist pa siya, and so on and so forth. So dapat kompleto ang espesyalista ng isang hospital para makapagbigay ng isa, kahit isa lang, sa mga Z benefits. Kasi marami na tayong Z benefits eh. So, hindi obligado ang hospital na mag-Z benefits. Depende yan sa kanilang kakayanan sa doktor at saka sa mga equipment. Yes. Alam niyo po, kabalay na pag-usapan namin ni Doktora, ito yung mga basic na dapat ninyong malaman. Pero syempre, magpunta pa rin po kayo sa kanilang website para mas maging, mas maalam po natin kung ano pa yung mga benepisyong binibigay ng ahensya. Pero ito lang ang isa ko pa palang katanungan, Doktora, bago tayo magtapos, no? Kasi ang isa pang naano ko sa PhilHealth, dati yung mga buntis, may kasi marami tayong mga babaeng nanonood. Marami tayong nanganganak, Opo, di ba hindi iba yung naubos. sa CS, iba po yung sa Normal. So, iyon, nagbago na rin ba o because of UHC or dati pa rin yung mga nakukuha natin? Sa mga buntis, nawala na yung 9 months natin na contribution dati kasi yun ang hinihingi lalo na sa CS. So ngayon, na-apply na rin, pwede na nating i-apply din sa kanila yung kahit hindi updated ang premium, pwede, pero kung talagang kailangan magbayad pa rin ng premium. No? Hindi natin pipigilan na gumamit ng PhilHealth kung andyan na, manganganak na, pero hindi pala nakapagbayad. Kailangan tanggapin pa rin sila ng mga ospital na accredited. Yes. Pero dapat bayaran pa rin ang premium. Yes. Doktora, kasi sa mga nanghihingi ng tulong, sa mga nanghihingi ng assistance from the government, lagi yung binibigay ng final billing. And then, hindi naman kasama, siyempre, ilalas na yung PhilHealth, lahat ng, tapos yung natira na lang, no, ilalapit sa mga ahensya ng gobyerno, sa DSWD, sa Kapitolyo. Kaya lang yung doctor's fee ay laging hindi kasama. Ibig sabihin, kung ang bill mo is 17,000, tapos may 8,000 ka for the doctor's fee, bali 25. Ang binibigay lang na assistance ng mga, ay yung 17, laging natitira po yung doctor's fee. So, paano po yung, may PF, dun sa PF po ng ating mga doktor, meron din po bang nililes doon ng PhilHealth? Yung isang amount na binigay natin sa isang kondisyon, sa isang sakit o sa isang operasyon, inclusive doon ang professional fee. Buksan natin yung ating mga circulars. No? Pagka nagpunta ka sa website, may part doon circulars, pindutin mo yon, lalabas lahat ng circulars kada taon. Okay? And then, yung circulars ng ating all-case rate, meron tayong bago ngayong 2024 dahil nagtaas tayo ng 30% across the board yan, halos lahat. Meron lang ilang cases na hindi kasama sa 30% increase, may listahan din si PhilHealth dyan. May mga annexes itong mga circulars na to. Makikita nila doon yung breakdown ng hospital bill at saka professional fee.
Yun pala mga kabalen, natitignan din po. Anyway, meron naman din akong nakikita ng mga hospital bill na meron din naman na nililes nila yung PhilHealth. Meron sila. Ibig pa sabihin nun, Doktora, Doc Weng, kapag dapat ba accredited din ng PhilHealth ang doktor bago siya Tama ka. Dapat parehong accredited ang hospital at ang doktor. Gusto ko lang din na sabihin na meron kaming mga sakit, kamukha nitong mga Z-Ben, na hindi binabanggit kung magkano ang hatian. Pero inclusive din doon. Ang dapat gawin ng hospital bills plus PF, for example, equals 100,000. And then PhilHealth, merong 75,000 na coverage. Dapat 100,000 minus 75. Okay? Kung may matira man na 25, kasi si doktor as professional fee, magbibigay din siya ng discount, PhilHealth discount, na i-charge doon sa PhilHealth coverage. Yes, opo. Siguro, Doc Weng, yung mga ano naman natin, ma-assure naman po natin yung ating mga pasyente, no, yung mga pamilya ng mga pasyente, na yung ating mga, di ba may mga PhilHealth officers po bawat ospital. Alam naman po nila yung ating mga computations, yung mga sinasabi po ninyo, mga trained po sila. Okay. Lilinawin ko din yan. Yung PhilHealth section ng mga hospital ay hindi po opisina ng PhilHealth. Tinatawag lang nila yan na PhilHealth section or PhilHealth office dahil doon pinoproseso yung mga dokumento na isasubmit sa PhilHealth. Yun din ang maaaring nag-aasikaso ng mga deductions and lahat. Kasi minsan na quote kami na sabi, PhilHealth office nung pala, opisina ng isang hospital. So ang hospital, meron silang although in-advise na namin sila na wag nilang tawagin na PhilHealth clerk, PhilHealth office, kasi nga, akala, na-associate po sila. Na-associate sa amin ang akala, opisina talaga ng PhilHealth. Pero pag nakakita kayo ng nakalagay doon sa kanila, PhilHealth office, sa hospital po yun, at staff ng hospital ang tumatao doon. So, ang gusto ko lang din sabihin sa ating mga member, na dapat alamin po nila yung mga siguro bisitahin na lang muna nila yung annexes. Yung annex A, B, C, D. Meron yan eh. Opo. Nakalista doon yung medical cases, nakalista yung surgical procedures, nakalista yung hindi kasama sa increase, nakalista yung para sa, meron kasi tayong level ng hospital na hindi siya level 1, 2, 3, kundi yung mga primary care facilities. May mga ganun tayo, or infirmary. Iba yung coverage sa kanila. So, buksan lang nila yung website, magbasa sila, maraming circular doon. Makikita naman nila, pag nakita nila yung case rates, mga illnesses covered by PhilHealth, marami yan. Kasi meron tayong mga nakahiwalay na mga sakit na binibigyan namin ng sariling polisiya. Okay? Tulad ng pneumonia. Ang pneumonia ng PhilHealth, hindi lang 30% ang itinaas. From the coverage na, kano ba yung dati namin? Naging ano na siya, 80,000. 80,000? Yung high risk, Yes, high risk pneumonia. So, itong pinataas na coverage ng pneumonia at saka ng stroke actually, lalo na yung tinatawag na, kasi dalawang stroke it's either nagbara ugat or pumutok ang ugat. So, may mga presyo yan na itinaas na. Higit sa 30% ang taas nito. More than 100% ang taas niya. So, yun lang tinignan ni PhilHealth, yung capability ng hospital na i-manage talaga itong mga stroke na to at saka yung high-risk pneumonia. Alam niyo po, Doktora, ang dami ko pang gustong itanong at for sure, yung ating mga manonood ay gusto ring magtanong. Pero alam niyo po, darinig niyo po, meron na tayong signal na consume na po natin ang ating lahat ng oras sa programa. Thank you so much po, Doc Weng. Sa tingin ko, napatunayan po natin dito sa programang ito na hindi sapat ang isang oras para po mapag-usapan natin kung gaano kalawig po, no, ang mga benepisyong handog po sa atin ng PhilHealth. Sana po, no, na nagagamit po natin yan, nakakatulong po sa atin yan. Huwag naman po natin kalimutang magbayad ng premium. Napakaganda ng sinabi mo and magpapasalamat din ako Sige sa po. inyo. Kahit ilang minuto lang ay ibigay nyo, as long as kami binibigyan ninyo ng oras dito, maraming salamat. And of course, sa ating mga listeners, sa ating mga nanonood, makialam po kayo sa PhilHealth. Alamin po natin ang ating benefits para nang noon matulungan nyo rin kami sa monitoring. Kasi kailangang sumunod ng mga hospital sa ating implementation. At dapat maibigay sa kanila yung amount na nakalaan para sa kanilang mga pangailangan o yung kanilang sakit na dapat i-cover ni PhilHealth.
Yun lamang. Sa pag-ano nyo po, sa pag-i-internet ninyo, isama nyo na po yung website ni PhilHealth. Buksan nyo kahit once a month lang, makita nyo yung mga bago ng polisiya at mga bagong, sabi nga namin, pinalawak at mga bagong benepisyo. Yes, Okay? opo. Thank you po, Doc Weng. Thank you Opo, very much. opo. Maraming salamat po. Ng ating news, pwede siguro bumisita sa inyo once a month para sa mga development. Thank you po, thank you po. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat na tumutok at nakinig po sa kwentuhan namin ni Doktora. Ano po nito, talagang magbebenepisyo po kayo sa mga sinabi ni Doc Weng sa atin. Sana po samahan nyo, magkakapampangan na ako, magpaalam na ako po karing kaya katamong kabalan, dakal pong salamat. King kaya kayong metang oras sa pamanalbe, king kaya katamong program. Pero bakit mayari Kapampangan Word of the Day, mabilis lang. Hindi natin pwedeng tapusin na wala tayong Kapampangan Word of the Day. Ayan, sila po niya. Sunog fire. Huwag niyo pong sasabihin may sunog. Ang sabihin ninyo may silab. Pero huwag na po sana dumating na may makita kayong silab. Okay po. Maraming salamat po ulit, Doktora, Doc Weng, at sa inyo po ang lahat na nanood sa amin. Samahan niyo po kami ulit. Bukas po, meron pa po tayong isang masayang kwentuhan kasama si Jody Mercado. Ako po, ang inyong Aching Malago, Jana Lumbang. At kasama ko si Doc Weng at kami po ang inyong mga kasama na may pusong Doktora, pusong makabalen. Yes. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Consuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home.